Sige, be. Ma'am, welcome to your room. Here's your room. Ay, wow. Smells good. Ay, aba. Amo na niyang side. Ay, wow. Ma'am, your daily ukay-ukay. Gusto kayong gamin. Pamain na lang po. Mine outdoor. Pamain outdoor. Sizes po is large to medium. Large to medium, pamain outdoor. Ito pa ang hat, pamain man. Screenshot na lang po in 3, 2, 1. Smile. Yours na po. Okay, ito pa, ano? Ang yung mga hat. At kung gusto niyo naman ng hat, pwede din. Pamain din. Ito, mine gracefully. Gracefully. Pamain gracefully. Okay. Gracefully, gin mo. Pwede pa bili ng mga snacks. May tiyanggi ba kayo? Hadlok mga magot man. Ice, gusto niyo ice? Mayroon man kami ice, ah. Nagatalang sa kundi ng ref. Or basta gusto niyo magpahamog. Oo, be, o palang rough, be. Kung ano, tikalan. Damo eh. Kami pa yan. Wala kami yan. Ay, wow. Sana all. Oh, ice. Puro, oy, ebidensya, pamela, cheese. Ang cheese ko dito si Dugay na na. Naman na. Yeah. Dapat may couple, ano ka mo di? Photo, wala pa. Para oh. Guli ka, may... Tapos dala with the bottle water. Tapos yun, ipilipid siya maganda sa sapatusan niya. Ay, pati oh. Ay, ako pa po. Diin. Ay, oh, sila ni Gali, oh. Ay, kanami. Aesthetic side sa dali mo. Wow. Sana all. Dami siyang arty. Ayan, oh. Hobby and Tapos ang ako, di ba wifey. na ito, ano mo, at least may ang backlight, wala ka suga, nakaigo na siya vlog. Oo. Kung patay suga, makita mo siya. Ayo. Yeah. Ayo, sinarotogit sa. Ano na na? Mata sa kilid. Ano na tayo? Oo. Wine. Hindi siya laptop pa rin. Mine, di ba? Sige. Actually, wala pa sa suga. Hey Google, turn on the light. Turn on the light. Hey Google, turn on the lamp. Turn on the light. Wala ano. Ano ni Saman? Wala. Hey Google, turn on the Grabe. lights. Ang ginapakita, ya. Ang ginapatorya ko sa kwarto, ya. Kagali, wala. Sige, be. Liwat. Wala ko di may inang bag, so wala ko di. Ito dahil dito sa Gusto na sa lagi sa'yo. Tipi lagi na daya kapelo, ya. Ang inyong ano, ya. Kung gutom ka mo. Makakaon pa di ba? Oo na. Ready to eat na. Tapos. Pag tapos na kamukha. Tapos na kamukha. Pwede ba? Tapos na. Dili naman kamo. Teka. Tekalon ka dyan. Tapos kung kapoy. Kung kapoy na kamo. May kasama pang wifi. Tapos kung naburingan na kamo sa ano, pwede naman. Narin naman sa. Gusto niya. Wala. Tapos na? Ay, urag namin sa tuod. Sino ang nagakot sa mga inao? Sa mga bed? Kamu nga duha, Sergi? Nami, Amo lang na? Ano kasi nagakwat ha? Oo. O ikaw? Ay, Dugay siya. Puro pa sa kumot. 5 minutes di ba na dami higda? Oh, I think next week na ni makatapos. Ay, nakakasadya, Ay, balik mo na guro ang lamisa. Ate, ma-tiktok na ta dingali karon. Dapat eh, no? Pwede makatawa. Maligaw ko na yan. Dasan maluto, kag ma-tiktok ta. Sige na. Samtang galot ako, guro, mga guro gym na mo. Good job. Sige. Ay, mama, ma-workout mo ito. Naglagay ng plano.
Lord, akin man, tami na bigay ako ng kasigap. Sige ako na maginta. Kapag ito, tunalan ta kadali. Gani, kama mo bala subong Very good, ah. Harila nga, sapatos So, sa. relax. Gusto mo naman gusto mo mag-amo ka boy mo. Oh, yun man yung asawa. Mama. Tapos kung medyo feel mo mango, kako, libro. Basa ka. Tapos? Naruto, Uzumaki, ayari yun. Pak. Paalam. Tapos? From the book? Tapos ano po ginagawa? Okay. Die hard fun, diba? Okay, ah. Pati ka na, mawala kayo mo na ginapanlapuhan mga... Libro. Libro, yada. Die hard fun. Kada hindi ka Tapos kung nagigitang ka, makapagarapan. only fun. Amo na ang pangpatulog ni LJ, kag May, ang electric fan. Wala lang aircon yun, ha? Isablegas daw niya mo aircon, tapos may truck pa na yummy. Ate, sige na, very good na. Magwa na ko. Te, ano niyang daspan niya, oh? Dapat sagwa na niya. Sa banyo, Oh, sige na. Bye. Yo, di nagnami. Aglapad doon. Nagnami siya.